Yun, oh, okay, alright. Hello guys, welcome to my vlog. Yun, tumama rin tayo guys. At yun guys, narito tayo ngayon sa isang garden, World Garden, para mamasyal. Dahil nakakuha ako kahapon ng yearly card, pwede nang balik-balik dito guys, libre. Isang taon na libre. Okay, sasamahan nyo ko guys sa ating pamamasyal sa Garden of the World. Okay, yun guys. Yun, shoutout dyan. At ipupost ko lang sandali guys para iayos ko yung ating camera. Okay. Yun guys. Okay, alright. Dito lang ako nagparada ng bike at walang maparadaan sa malapit sa entrance. Yun guys. Yun doon ang entrance ng Garden of the World. Samahan nyo ko guys at ililibot ko kayo sa loob ng Garden of the World at sasakay tayo ngayon guys ng cable car. Yun. Okay, alright. Dito sa entrance na to, ko napiling papasok dahil dito ang umpisa ng cable car. Mayroon din sa kabila, kaya lang dito ang pinakamaganda guys. Yan, maraming papasok. Yan. Ito ang sinasabi nilang, yun, lumabas na yung cable car. Seilbahn sa German. Yun, dito tayo sa entrance. Guys. Yan, may dumating, yun. Yun guys. At ipopost ko lang sandali guys. Dahil bawal ang video sa entrance. Okay. Yun guys. At yun, dito lang kayo guys. At Dankeschön. Okay, ganz klar. Okay, yun. Dito na tayo sa entrance guys. Yun. Yan ang entrance. Ito naman yung sa harap guys. Yan. Yan ang magandang ginawa. Tinaniman yung pader ng mga halaman. Okay, alright. At itutuloy natin mamaya guys. Yun guys. Dito ang Seilbahn. Dito ang sakayan.
Yan ang aking yan guys, ang aking sasakyan. Yun o, yun o, yun o. Yun, at sasakay na tayo guys. Yun. So, einfach einsteigen. Yo! Kommen wir. So, muss sein beim Klicken, ne? Nicht gerade. Das ist gerade. Ja, genau. Ja, Ich setze mich manchmal mal vorwärts. Jetzt regnet es genau, aber richtig. Oh, guck mal. Oh, es regnet es. Oh, Ja. Scheiße. Ja, es ist schade jetzt. Yun guys, at umulan. Ay, napakasama ng panahon. Guck dir das mal an. Das ist die. Nandito na ako guys sa loob ng cable car. Kailang sama naman ang panahon at ang lakas ng ulan. Yun o, yun o, yun o. Es regnet aus, schade. Da raus. Da kann man noch was sehen. nicht. Ja, die Stadt nicht. Nee. Nee. Der ist vorbei, aber vielleicht. Wenn wir da oben sind, ist das noch. Yun. Ja, darum At geht doon tayo galing guys. Doon. Nasa taas na tayo. Lakas ng ulan guys. Buti nakasakay na ako at der Lüftungsschütze da oben. oh meine Güte. Wala nang makita dyan guys. Malakas ang ulan. Da hinten ist schon wieder hell, das schaffen wir noch. Jetzt noch hinten kannst du wieder. Yun ang sa baba guys. Yun doon ang dinadaanan ko ng bike pag pumunta ako sa beach, sa sea. Lakas ng ulan guys. Da oben ist schon wieder hell, es ist fast vorbei. Napasama pa yung ano natin, Oh, das war jetzt lakad natin dahil malakas ang ulan. Paano tayo ngayon nito mamamasyal? ja, ja. Das ist aber bei uns ist es ganz hell. Yun, nasa baba guys. Das ist der Lokality. Unten war ein einsamer Spazierweg. Aus unten und mit Wildsachen. Das fühlt sich untergeblieben. Yun ang lawa guys. Yung dinadaanan ko pag nagbabike ako, yan, dyan, sa baba. Ja, es ist weg. Yun, yan guys, napasama ang lagay ng panahon. Buti na lang at napaaga yung punta ko. Nakasakay ako kaagad bago umulan. Yun, sa baba. Modus. Nee, das war ein bisschen aus der Suche. Das saß nach Kamera.
Yun, dito yung sa roller coaster guys. Gustong sumakay ng roller coaster. Ah ja, man sieht schon die Fotos. Aber wie was ist das hier verschüttet haben müssen? Pero didiretso na lang tayo guys. Para mamaya na lang yung roller coaster kasi umulan naman. Wow. Ayan. Pwedeng bumaba dito guys. Kaya lang mamaya na lang. Umuulan naman. Mababasa lang tayo dyan pag sumakay tayo ng roller coaster. Yan naman ang pabalik. Ein bisschen was ist zu sehen. Is some under Betsalong? Nee, nee, es geht weiter. Nee, meint ist mit der dieser Poster da. Weiß ich nicht. Es gibt ein Nehmen wir uns gut drin? Ja, ja, klar. na klar. Dankeschön. Immer außen rum und dann wieder zurück. Ja. Warte heute. Quatsch. Alles vorbei. Entschuldigung, was gibt das so Sinn? Hier? Turm auf den Wolken oben. Oben kann man von oben runter. Ah, Aussichtspunkt. alles klar. Da kann man ganz weit gucken bei Und schönem Wetter. bei schönem Wetter, ja, genau. Ja, obwohl jetzt, wenn der Regen weg ist, dann hat man ja eine gute Sicht, wenn es Ja. so ein bisschen bewölkt ist. Ist besser, als wenn strahlender Sonnenschein Aber ist. ob der Regen aufhört, das sieht nicht so aus, ne? Yan ang Das war bloß eine Wolke, eine größere. Aber warten wir uns fahren wir erstmal runter, dann gucken wir, wie es aussieht. Das muss nicht, das muss nicht. Da hinten ist doch alles. Das ist die nächste Wolke. Die Wetter-Patrolung, die hat für Nachmittag Regen Ja, angekündigt. aber nicht für jetzt. Nee, Jetzt meine auch nicht. Mein Handy wir haben hat nicht mal einen Schauer Das angesagt. ist Ab aber- 15 oder ab 16 Uhr sollte das bei dir. ab 16 Uhr hat mein Ja. Handy Mhm. gesagt, ja. Aber jetzt sieht man doch da hinten, die Sonne so schön drauf scheint auf die Hochhäuser. Das ist doch mal was Besonderes. Man kann heute weit. Jetzt ist wieder alles gut. Wir haben ja genau in der Regenwolke drin gehabt. Das war Yan ang Hellersdorf guys. Der Seilbahn, ja. Nee, das war heute das erste Mal, wa? Wo das Und so so mit dicken Regenguss war das erste Mal Tröpfeln, habe ich auch schon gehabt. Schon x-mal hängen geblieben, dass es nur geschaukelt hat. Nee, das habe ich auch noch nicht. Ja, das haben wir jetzt auch schon. Teig ist Heute bestimmt war Teig heute ein paar Mal gehabt, dass die selber hängen geblieben ist. Heute spitze. Eimer haben sie ja alle rausgeschmissen und dann mussten wir runterlaufen. Ja, weil sie einen Motorschaden hat. Also Gut, Motorschaden. naja, das kann halt. Also das ist uns bis jetzt noch nicht passiert. Ja, aber runter kommt man immer. Ja, egal wie. Aber es ist ja immerhin noch besser, als wenn man in die Berge ist. Also hier fahre ich eher als so. Ja, Tele wollte ich auch nicht nochmal machen, nachdem ich mal einen Bericht gesehen habe, wie viele Drähte da defekt und gerissen sind und Notdinger da sind. Aber sie sind weit genug. Also, was darfst du nicht lesen? Nee, Man ich war, darf wohl nicht dran denken. nee, ich war oft genug da oben, Ja, ja, man das- muss ja nicht da hoch. Na, jetzt. Mamaya pupunta natin yun doon. Da oben ist die Wolke. Ja. Die ganze. Ja. Da wollen wir auch schon lange nicht mehr. Nee, das war glaube ich meins. Meine hört immer automatisch erstmal. War das Kaufland oder Mediamarkt oder was? Ach, Yan, jeden yes, Morgen. baba Meine guys. Verabredung, mein Kalender hat sich gemeldet. Yan, dass may ich morgen enggang verabredet din doon. Enggang yung entrance. Yan, entrance din bin. doon. Es wird wirklich wieder trocken, guck mal. Papun Muss auch bleiben. papasok sa So, Garden of das the war World. bleiben. Hier kann man sich immer mal unterstellen. Yun, guys. Ja, das steht doch Rutschen oder so. Yun doon ang entrance. Isang entrance. Sind wir mutig? Ja, klar. Dito tayo sa loob ng, ito na ang loob ng Garden of the World. Ayan. So schön wie wir hier sind.
Aber wir sind ja öfters hier. Und wir wohnen hier oben um der Ecke. Wir sind auch öfter. Yan, ang ganda ng Oder nutzen das ja wie ang ganda ng loob na yan, loob na yan ng Garden of the Wir World, würden es ja guys. irgendwann noch versuchen, in der BVG einzubinden, aber ich glaube, das ist noch nicht geworden. Nee, aber wir haben eine Jahreskarte hier und da. Ja. Wo wollen Sie Jahreskarte? Ja, nee, mal sehen. Dann ging es ja ums Abreisen und weg. Aber das Gute ist, dass sie erstmal gelassen haben. Ja. Ich hoffe, die Säubern bleibt. Das ist ja ein Highlight eigentlich von den Gärten hier. Wenn sie die uns wegnehmen, dann ist ja. Ich glaube schon, dass ich das rechnet. Yan, nasa loob na tayo ng Garden of the World, guys. Richtig. Gleich wieder richtig schön grün. Yan, dyan sa hantungan natin ay main entrance. Yan ako kahapon kumuha ng nagpa-admit ng Yaris yearly card. Das ist die Sprit ja mal los. Ayun, pababa na. Und dann ist aber an einer gewissen Stelle nass genug, da wo ich morgen nicht vorbeifahren. Nö, Das ist nass genug. Wollte nicht gießen wo gehen. sollte auch hin? Also muss ich nicht gießen, dann fahre ich erst Dienstag vorbei. Das ist eine Krankenschwester von Großdorf. Ayun, landingan. Ich habe vorhin Sultan, den kenne ich ja nicht. Aber ein tolle Leute. Wie gesagt, Ayun, danach guys, fahren wir ang noch auf Teneriffa landingan. einkaufen. Aber es sind ganz liebe Gegenden und dann treffen wir uns auf der Promenade. Also. Ja, so ist es manchmal. Und? Okay, bye. Ayun, oh. May kasama ako, guys, yung mga senior citizen na kasama pagsakay. Yun, okay, alright. At nandito na tayo, guys. Yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Yan, guys, at nakarating na tayo. Yan, dito ako kumuha kahapon, nagpa-admit yan sa building na to. Guys, nagpa-admit ng yearly card, basta yung 1-year card guarantee. Okay, alright. Yun, doon tayo galing. Doon sa kabila. Yan ang sa loob. Yan, ang ganda, guys. Yun. Eh? Barum? Ah, it's yun. Okay. Kala ko hindi na gagana. Yan, guys, ang sa loob ng Garden of the World. Kaano lang, mabuti tumila yung ulan. Ang lakas ng ulan kanina nang nandun ako sa taas sa cable. Pero ngayon tumila naman. Yun. Yung doon sa
nakikita na building doon sa taas ng bundok ay pupuntahan natin mamaya. Hindi, bumabasa na ako doon kailang malakas naman ang ulan, kaya dumiretso na lang ako dito. Okay, alright. Yan guys, ang yon doon ako galing guys. Yan ang plano dito sa Garden of the World. Ang mapa pala, mapa. Okay, alright. Yun. Ang lagay ng panahon guys ay makulimlim pa rin. Yan o. Maitim pa rin yung mga ulap. Pero tumila na yung ulan. Ang lakas kanina ng ulan guys. Yun. Samahan nyo lang ako guys. Okay, mega love shout out sa inyong lahat. Viewers, commentators ko guys. Yun. Dito tayo sa loob ng Garden of the World. Yan. Lilibot ko kayo guys. Maluwang-luwang to, mga 15 hectares. Hindi natin malilibot lahat. Kaya lagyan natin ng part 1, part 2, part 3 siguro. Yon guys. At happy weekend sa inyong lahat. Ngayon ay Sabado at nakapagliwaliw na naman ako. Yun. Maraming makikita dito guys. Na magagandang tanawin. Yan o. Ay tubig pa ang daan. Kaya unahin na lang kaya natin dito sa kabilang banda guys. Dito tayo. Yun. Renaissance Garden. Sa Renaissance Garden, Guardiano de la Babulina. Ewan ko kung ano yan. Babulina. Tingnan lang natin guys. Yun, ganda ng ano na yan, bulaklak. Kita nyo yan guys. Yan. Isang kahoy na napakaganda. Bulaklak. Puntahan lang natin tong Giordana Babulino. Yan. Yan ang kagandahan ng Berlin guys. Garden. Garden sa English, Garten naman sa German. Uy, nasa Thailand na tayo guys. Ito pala ang ano ng Thailand. Garden ng Thailand. Yun. Thailand, Garden of the Mind. Yan. Pasokin natin guys. Uy, China naman. Dule Yuan. Yan. Sarado yung Thailand. May nakaharang. Sarado. Dito lang tayo. Tayo. Come. Ayan. Ayun, pasukin natin ang mapakaraming kawayan, yung maliliit na kawayan. Yun guys. Yun, ang ganda ng pagkagawa.
Yun guys. Maraming tao. Yun umagos ng tubig yung nandun. Salamin pala yung nandun. Ayan, umagos guys. Umagos ng tubig guys. Nandun. Ayan o, sa loob. Ayan. Ganda ng pagkadali guys. Yun o. Yun, maraming grupo. Yan. Isang grupo dyan na may ano sila. May tourist guide sila. Kala ko maluwang. Yung pala salamin. Ito salamin. Sa likod nito salamin pala yan. Yun guys. Ang unang garden, China. Yan. China de la Dole Yuan. Yan. Okay, diretso tayo. Nakasarado yung Thailand. Dapat sana mayroon din dyan Thailand. Yun guys. Dito naman ang pasbukin natin ay ewan kung ano to. Uy, ganda rin. Yun guys. Ganda rin. Tingnan nyo yan guys. Wala nang pangalan kung anong garden ito. Ikot tayo. Yun oh. Ganda. Yun. Ang ganda ng rose. Ano kayang garden ito? Titingnan natin mamaya guys sa labas. Labasan. Yun. Puting-puti yung rose. White roses. Oh, tingnan nyo yan guys. May hawak na rose. Ayan. Ayan. Yun guys. Ang ganda. Sulit yung bayad dito. Ayan guys. Napakaganda ang pagkadali. Yun, titignan lang natin ang pangalan ng garden nito guys. Kaya dito tayo dadaan. Yun. Yun oh. Pa naman ito. Tignan lang natin. Guys, parang wala naman nakalagay na pangalan. Yun guys. Yun. Ito naman, yung parang ano to, puno ng orange, citrus. Yun. Wala namang bunga.
Wala lang bunga ang ano. Ang ito orange to eh. Mga puno ng oranges. O citrona, citrona ang tawag sa German. Yung parang kalamansi. Parang kalamansi ang lasa. Yun guys. Yun doon ako galing guys. Yun o. Ang ganda ng pagkadali guys. Pati yun, magsawa kayo ngayon sa kagandahan ng Garden of the World. Lahat ng bansa ay narito na yata. Pilipinas lang ang wala. Ewan ko. hindi ko man nakita kung may anuhan garden ng Pilipinas. Yun. Yun guys. Yun. Dito naman tayo sa kabila. Wow. Super. Ito yung oleander. Yan guys. Oleander. Yan. Katulad yung sa bus ko may tanim na oleander yan. Ito naman roses. Yun guys. Yan, oleander. Roses. Ang ganda. Yan. Yun guys, maitim pa rin ang ulap. Babadya pa rin ang ulan. Samantalahin na natin guys yung pagbibideo. Baka ulan mamaya at wala tayong masisilungan. Yun guys. Diyan ako sa loob galing. Pero wala mang makita dito na sinyales. Yung sinyales nung dito meron pala. Yan guys. Napakalinis, napakaluwang. Renaissance Garden. Ano pala ito? Yung sa Italian. Giardino della Bubulina. Yan, Italian yan guys. Yun o. Italienische Garden. Yan ang ibang entrance. Ito naman yung visitor center. Yung bilihan ng ano ba tawag dyan? Bibili ng kakalimutan talaga ako. Bilihan ng ano ba yun? Kung pupunta kasi isang lugar may ano. Ganda ng mga pagkadali ng mga tanim. Bilihan ng pag gusto mong nakalimutan ko ang tawag dyan.
Help me guys, help me. Pag bumili ka ng, pumunta ka sa isang lugar at bumili ka ng mga alaala, ano ba tawag dyan? Mga mumunting bagay na pang-alaala. Yun guys. Maambon na naman guys. Ano ba tawag dyan sa mga bagay na yan pagbibilin? Ayun. Ayan guys, ang garden. Maraming tanim. Time check tayo guys, is 11 na. 11:20 ng umaga. Yun. Yun. Ang ganda ng pagkadali ng restaurant pala yan at saka ano. At saka yung bilihan ng mga yung sinabi ko nga. Alaala ano ba yan? Hindi naman gumagana yung utak ko guys. Ito naman may ano dito guys, may stage kung saan may mga nagpe-perform minsan. Yan. Minsan dito may nagpe-perform mga artist. Yan. Ang upuan dito, pwede kang maupo dito. Yan guys. Yun naman yung sa stage. May singers minsan dyan, may yan, basta mga artista. Yun guys. Arena. Yan ang tawag pala dyan, arena. Yan, the arena. Yan guys. Yan, ang the arena. Arena palang tawag dyan. Di araneta. Pero maganda ang pagkadali guys. Sa likod, sa tuktok may talagang damo. Kinabayaran ng damo. Ito naman guys, papasukin natin ito. Kung ano naman to. Yun. Ewan ko kung ano naman to. Bakit may ganyan? So ein total Bauer. Im hope this dead pound in the court of the Crimson King. Ein total Bauer. Ayan guys, so dead pound in the court in the Crimson King. Yan siya. Yan. Dito man yung pinuntahan natin kanina. Na botanical study. Yan. Botanical study. Ayan yun guys.
Ang ganda ng pagkagawa rin. No? Botanical study. Yun. Marami palang garden ito. Hindi ko na napuntahan yung kanina. Yun guys. Ito naman. Grown stripe and fish and gemuse on bit. Yan. Green strips between vegetables and beds. Yan. Yun o. Yan ang mga makikita dito guys. Okay, yan. Ito yata yung straw, ba yan tawag yan? Bus? Yan. Ito man, apple tree. Yan ang apple tree. May bunga na guys. Yan, no, mga bunga. Ito, bunga. Yan. Apple. Ito naman, ubas. Grapes. Yan. Okay, alright. At dito ko na muna tatapusin ang vlog na ito guys. At itutuloy natin sa part 2. Yun, okay. Marami pa guys. Ilang garden pa lang tayo at marami pang makikita. Okay, alright. Thanks for watching. Bye-bye.